Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Ayoko na. Pagod na ako. Wag ka munang susuko. Yan ba yung mga gusto mong linyahan kapag ka nakakaramdam ka na ng pagod sa trabaho? Ay naku, mahirap yan kapag ka super work ka na, B, tapos hindi mo na nare-realize na grabe yung pagtrabaho mo, pati kalusugan mo natatamaan na. Anyway, para sa kagaya kong gusto ng ayoko na! Babalik po ang inyong kadaldalan. Daldalerang atleta, DJ Mara Tony. At kanina nga nabanggit ko, since ilang araw na lang, holiday na, isa sa mga pinakamagandang gawin ngayon is mataranta. Charet, dapat kapag kaganitong last week before we have our holiday next week is medyo, yes, umahabol sa deadlines, pero not to the point na sasagarin mo ang sarili mo. Uy, B, mahirap pag sinasagad, masakit yun. Masakit siya sa utak, masakit din sa katawan, at higit sa lahat, masakit dahil mas iniisip mo, paano ba ako kikita ngayon? Kesa sa, sana man lang makatulog ako kahit 8 hours today. Pero ayan na, sa mga trip na magtrabaho, yung non-stop, alam mo ba, na posible kang ma-burn out. Ano nga ba ibig sabihin kapag ka na-burn out ka? Una sa lahat, kapag ka natutulog ka, feeling mo nakapikit ka, yes. Ando, nakapikit. Sige, let's say, sleeping time mo, 10 or 11 o'clock. Pero all throughout, ng 11 hanggat pagising mo ng 5 o 5 o'clock na madaling araw, feeling mo pagod na pagod ka pa rin. Sinagad mo eh. Sino ba naman hindi mapapagod dyan? Siyempre kapag kaganyan po ang nararamdaman, no, kabisyo, pag feeling burnout ka na, kailangan ngayon pa lang, medyo agapan mo na yan. Let's say, paano natin aagapan yan? File ka ng leave. Diba? Hindi po masama mag-file ng leave. Kung alam mo, kailangan mo ng rest and recovery, kahit yun mismo ang ilagay mo dun sa leave application form mo. Ay ako personally, kapag ka napapagod ako, kung kunwari, syempre alam naman din nila na isa rin po akong atleta, so hindi po magdili ang trabaho at isang gawain ng pagiging atleta. So kung kailangan magpahinga, ipapahinga ko talaga, B. Kailangan siya kasi po sa buhay, kailangan kung todo kayod ka, dapat todo pahinga ka rin, ha? Huwag ka abusado. Mahirap kapag ka minsan abusado. Alam mo may mga moment na kapag ka inaabuso mo yung sarili mo, na kahit nandyan yung presensya mo sa trabaho mo, lutang yung utak mo. Diba? Ayaw natin mangyari yon. Kaya kung ikaw ay nababurn out, first tip. Alam ko namang inaabangan mo yung tip ni Mara Tony. Tip number 1, file a leave. Kung kailangan magpahinga, kung kailangan nasa bahay lang, go ahead. Pero hindi naman yung tipong, ay maglilive po ako, madam. O, saan ka punta? Ay, sa bahay lang po ako. O, loko, nakita ka ng boss mo nandun, rumarakit sa labas. Pag kailangan magpahinga, pahinga lang. Ha? Tapos bawi ulit sa susunod na araw. Diba? Ganun lang ang buhay. Ano ka, robot? Diba? Kung robot ka, edi tuloy mo yung ginagawa mo. Pero kung hindi, tao ka lang, tandaan, pasensya na, tao lang. Naalala ko yung kanta ni Titan Jello. Anyway, para sa'yo na nababurn out, mamaya magbibigay pa ako ng ilang tips. But for now, syempre, hinga ka muna dyan. Proper breathing, uminom ng tubig, yung malamig dahil mainit ang panahon habang nakikinig ng Feel Good Music ay ngayong Feel Good Monday. Dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic!